Sige. Eh, bastos ka! Ay, sorry. Lumayas ka dito! Sige, i-report kita! Lumayas ka Hindi dito! ko po siya. Sorry po. Sorry. Oo. I-release ko na lang. Ipagtasan ko na lang yung case. Sorry. Bastard ka naman. Mag-open ka pa. Dito ba kayo nakukonsensya na marami ng bata ang namatay? At marami pa rin batang pwedeng mamatay. Uulitin kong ito. Kung may natitira pa kahit na konting konsensya sa inyo. Nasaan ang mga batang kinitap ninyo? Nasaan ang mga bata?